Eto na, eto na. Ito na ang pinapaitan ng RMB. Pinapaitan ng RMB. Wow! Grabe. Dami kong makakain dito. Tara guys, samahan nyo kami magluto. Tingnan nyo kung paano ito niluto. Yan. And, syempre, kailangan niya ng maraming rice. Papapalaban na naman tayo. Kinamad na tayo. Kinamad. Hi guys! Welcome to our channel, Ricky&Marichu vlog. For today's video, daily cooking vlog, magluluto tayo ng Ilokano Pinapaitan. At ito lang yung mga gagamitin natin. Ito yung vlog. Tapos ito yung gagamitin natin na pinapaitan. For papaitan. Yan. So ito yung meat. Meat lang siya. And then, green chili. Tapos ito na yung kailangan natin masangkap ang garlic, ginger, onion. Yun lang. And then, samahan nyo ako ngayon sa aking pagluluto ng ating papaitang baka. So, ito na yung pinapaitan natin. Pinapaitan ng baka. Papakuluan ko na muna siya. Tapos, para bago natin ihalo sa ating pinapaitan. So, papakuluan ko siya separate. So, kumukulo na. Patayin na natin.
tikman ang luto ni Marichu. At ito, dagdagan natin ng chili flakes para mas lalo tayong ganahan sa pagkain. Grabe, nagtutubig na ang ating bunga. Hindi na akong paghintay. Banatan ko na to. Bile. Dagdagan ko na hindi sabaw. Halina ka sa! Kung natin Ilokano, madimalayaw, iti kabalyo, iti kanakaw, nako! Pagduanda ka mga na! Panuluot ang lasa ng pinapaitan. Ang grabe! Ang sarap! Maanghang! Maanghang yung bunga ng sili ko sa bukid. That's it guys. Salamat sa pagsama. Bye! See you on our next video.